And now, it's time for SPG, as in Super Pack and Earn Secret File. Bawal daw dahil baka matamaan ang ulo ni baby. Yan ang sabi nila. Pero hindi naman. Dahil ang pakikipagbakbakan o pakikipag-boodle fight kay Mister kapag ikaw ay buntis ay hindi naman talaga masama. Actually, medyo strange yung pakiramdam. Kasi mas sensitive yung flower. Kaya it becomes flower puff. Iba ang pakiramdam. Itago niyo ako sa pangalang wifey. I am pregnant for 6 weeks. At sa loob ng 6 weeks na yon, every night kaming naghaharutan ni Mister. Except for days na malayo siya dahil sa trabaho niya. Nung malaman nga namin na buntis ako, inaya agad ako ni Mister sa kwarto. Sabi niya, "Mahal, dagdagan natin ang kamay." Pagkasabi niya na yun, tawang-talawa talaga ako nun. Hype na yun. Bago ko malaman na buntis ako, nararamdaman ko na medyo sensitive ang aking kambal na papaya. Kapag hinahawakan ni Mister ang kambal na papaya, ay iba yung pakiramdam ko. Parang dinaratnan ako ng aking period. But when I missed my period, doon na ako nagsimulang mapaisip na baka buntis nga ako. Nag-research ako sa internet ng related sa pregnancy. At napag-alaman ko na natural lang pala sa isang buntis na tumaas ang kanyang pagkasabik o ang kanyang drive. Then I decided na mag-PT. And Viola, positive pregi na ako. Naisip ko kasi noon na baka hindi na pwedeng makipag-boodle fight kay Mister pagbuntis. So nag-search ako ulit kay Google. Ano ang sabi ni Mr. Google? Dito ako natuwa. You can do it all you want. Every morning, every night, every single day of your life. Pero charot. Pwede naman pala. Kasi yung protein na galing sa coconut na alaga ni Mister nakakatulong kay baby. Kaya, you don't have to worry about that thingy. At minsan nga, habang may ginagawa kami ni Mister, tinanong ako ni Mister, "Mahal, nakalabit ko ba si baby?" Sabay hugot. At binulungan ko siya ng, "Hindi mo maaabot yung baby kahit kasing haba pa ng ruler yan." Tuloy ang laban.
Kaya sa mga preggy dyan, huwag kayong matakot na tumabi kay Mister. As of now, pinaghahandaan ko na lang talaga ay yung paglaki ng tiyan ko. Bahala na si Mister. P.S. Ginagawa lang namin to dahil mag-asawa kami. At dahil merong consent ng aming OB. Muli, ako si Wifey at ito ang aking SPG Secret Vow.